Ano po tao? Ibang sa mga ang grabe na. Laman-laman naman.
Sakay na niya, no? Dito. Edward. Baka
Sumunod ako na ako. So, at saka bird. Bird. Saka, Ganun lang. do. Ano ba ito? Doon, sino? Sino? Di ba ako? Tama pa nung ma'am. Oo.
ano ganyan?
Try ko na. Ay, bawal mo yan mo. Yan.
Email. Email. Ano yung isang utang ko? Para na-block. Hey! Manila ako doon. Ano? Ang abo. Pare-pare. Ang binili sa 21 may. Ano sa rumot? Yun na muna yun. Ano ka ba?
ha? Lang ako. Hello. Kasi sa Manila,
Ano yung ito? Masaya na ba? Masaya na ba? Kamundo kung saan
malalim yung barato naman.
Hello? Ito na nalaban.
Mula ka magbiyan. Doon,
Ito, mapasasarap. Pero gano'n mo pala. Ito ko mapasasarap. Garaw naman. Siguro. Pag hindi ka sinabi ito. Tama. Tama pa. Guys.
Madali. Pati. Diba? Wala.
tulog ka na. Na bahay. Tulog ka na. Nababiyas nila ginawa mga gamit dumagin dumaan kumain cake Hindi masyado. sama nag pag nag-bandura pag nag-waray mo face mo kaya marila Sige. Lapit na. parang halo parinig
Duman. Ayun! Nani. Iyo. Iwan. Kala niya. Iwan ka. Ibin mo sila. Alam-alam. Baka man dumag. Bira man dumag. Ito nga yan. Mainit. Kaya, oo, Kayo man tayo. May kamudan. Ay, face to naman sa kasa. Magakot yan. Men. Service. Diba pag release yan? Diba pag hindi naman iba. Right?
Hindi ko na. Yung luwara. Ano